guys. At tamo may kapag-intro nun din dahil tinagal tamo mo simba. Salamat sa Diyos. Tapos dinaretso na kami Kenny. Ayan, sabi na. Para nga ba tamo. Picture na rin. At naladan. Upa nalakan niya rin. So, bahala na kung namin gawin. Bahala na. So, mapilang oras guys, muli na kami rin. At wala naman magawa. Sinimba kami. Today, it's my birthday. Them